Welcome to Chuchay's Kitchen! Ito yung mga ingredients na kailangan natin. Una, ilagay muna natin yung mantika. Tapos, isunod na natin yung giniling na manok. Bali, hahalu-haluin natin siya para hindi siya magbuo-buo ng malalaki. Pag medyo luto na yung manok, ilagay naman natin yung 3 tablespoon ng hoisin sauce and yung 2 tablespoon ng soy sauce. After 1 minute, ilagay naman natin yung grated ginger, and yung minced garlic. Ilagay na din natin yung 1 teaspoon ng sesame oil, and yung ginayat na mushroom. Budbudan natin siya ng konting paminta, tapos isunod na din natin yung green onion, haluin lang saglit, and then pwede na natin patayin yung apoy. Ready na ang chicken lettuce wrap ala Chuchay. Enjoy! Don't forget to like and subscribe for more delicious recipes.